Hello mga kawigel! So, Yun po. Yan. So, kumpleto na naman po ang ating mumukbang. Yan. Ang mumukbang po natin ngayon ay creamy ginger chicken egg. yun, sarap yun. Tapos po, meron tayong calamares at ginisang pechay. Kumpletong-kumpleto. Yun. Ang daming kanin dito. Tapos Ah? meron din tayong sausawan na ito po, Ayan. sa ating calamares. Yan, bago po tayo mag-umpisa, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Mga boy, lagi po kami may makakain at sana po ay maging ligtas po ang mga kababayan po namin na tinamaan po ng bagyo. Alam ko po na magiging maayos po ang kalagayan nila sa pamagitan niyo po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalahin ko sa inyong bugtong anak, Heso Kristo, na matapagligtas sa amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang kagat po para sa inyo. Unang kagat po. Wow. Oh, sarap. Kain po. Sarap. Sarap. Si Luna naglalaro. Sarap. Si Luna po. Ang creamy nga. Ang dulce lang. Sarap pala talaga sa gata, maraming ginger na. Maraming paminta. Sarap. Ito po itlog, oh.
Mapapadami po kayo ng kanin kapag talaga may gata. No? Sobrang lasa. Tapos po medyo pinatuyo natin kasi medyo nagmamantika talaga siya. Talaga. Grabe. Pag inano mo sa kanin, ay yung pinakagata lang niya ulam na. Ay, si Luna, naglalaro po. Siya po yung maingay. Kasi po kami. Anak, anin pa ako kayo? Nagdadabog si Luna kasi yun na lang yung natitira niyang buong bola. Kasi lahat wasak na eh. Si General naman po, nakakulong siya naman po nakalabas. Yun, narinig nyo yung bola niya yun. Natapon-tapon niya. Hindi daw siya kasama. Mukbang. Sarap sa ganito dabong yung lasa po. Nanonood. And the calamares po. Tsaka yung pechay. Grabe, sarap. Luna, ang ingay mo. Kalamatas kayo dyan. Oh. Ito pa kami nga. Akan yung pechay. Kanin pa rin sa'yo. Sarap. Kaya pa. Karisan. Kaya siya, no? Sarap. Tsaka grabe yung pagka-juicy niya. Kasi siyempre, gata yan eh. Simipsip po talaga. Si Luna nainom na. Sa mga bago mga pa natin viewers, mga hindi yun nakakilala kay Luna, kay General, yun. Ano po sila? Dog. Dog. Ayun, ata nyo. Pag uminom Parang tao lang. pag nainom mo yan, ganyan eh. Alaskan Malamute po siya. Silang dalawa. Ang kukulit po. Grabe. May nakita akong papi na Alaskan Malamig sa SM. Dala-dala ng babae. Kape talaga pa. Baka naman sa Ribera, no? Bit-bit niya. Anong Alaskan Alaskan. Malamig? Anong kulay? Ano, yung parang katulad kay Luna. Red din. Sarap. Sarap na may egg na. Dami naman ng chicken. Yep. Kukomplement lahat eh. Jumbo yan nak eh. Yan chicken natin. Malalaking hita po talaga. Sarap. Kada kagat ko pa, meron pa rin naman. Yan. Kaya yung katang yan, no? Yung ginger na yan. Tapos, ano yan eh. Halos ano, no? Kulang-kulang dalawang bawang, buong bawang, oh. Hinalo nila, tsaka sibuyas. Ang sarap. Iba talaga kapag natutuyo yung gata. Pamantika ko. Ano niyo po? Napakaganda ng luto. Uy! Ano gusto? Ito o ito? Pero gano'n po. Ay, pumila kayo. Ano gusto mo? Ito. Kita. Mukhang umaki. Ayun. Narinig yun na kung paano tumahol. Confirm Ang na, laki, no? Ang laki ng boses, babae po yun. confirm na aso. Oh. Lalo na kapag tumahol si General. Kakasama po kami dito sa bahay eh. Sila po ay miyembro na po ng family namin. Ayun nga pala, no, yung isang video natin yung sinasabi na napakalungkot natin lahat. Hindi natin nasabi sa kanila, no? Akala ko kasi namin maadadalo si Luni, may sakit po kasi. Buti nakalusot, no? Yung doktor po namin.
Malakas si Luna. Wala, sino pa may gusto nito? Pinapa ko. Okay na. Ikaw ni, calamares. Gusto pa? Oh, Ako na. kanin. Sino ba may gusto kanin? Ako po. Ayan, sige. Santua eh. Naserisan po talaga pambato namin niya sa ano. Sa mukbang po. Siya po talaga taga-boss. Pag tinuho namin kaya, Rizal, ito. Bigyan po kami ng bigay sa kanya, lalo na sa kanin. Siya lang ako kaya makaubos niyon. Kasi malakas po siya sa kanin. Tapos po talaga. Merong tao kasi malakas sa kanin, konti lang ulam. Yan. Kasi sino pa ba yun? Si Chester, no? Isang longganisa lang yung nakatatlong balik. Ano? Ang galang. Nanggugulo na. Haibad na yan, nagmumukbang. Kasi best nga pala, naisama ni rin sa Ihuya magmukbang, mapapanood niya yung ano ba yun? Inihaw. Ihaw-ihaw. Ihaw-ihaw na with Luna. Yun, nandun po siya. Saka meron yung solo mukbang. Oo nga pala. Isang buong manok. Binahagi sa kanyang laro niya, gusto makapaglaro. Hindi ka na yung bola eh. Ay, yung ano, isang buong manok siya, no? General pala, wala pa. Hindi pa nakakapidyo kasi bata pa ako general eh. Ano pala, magsi 6 months na. Bawal pa sa chicken. Pero malapit na ako kay Luna agad. Bawal sa chicken, ayaw lang bigyan. Hindi namin sinanay sa mga pagkain tao po kasi si Luna, chicken, no? Si general, puro dog food lang ko talaga. Umiiyak na. Kasi general ko kasi walang problema sa pagkain. Sobrang lakas ko kumain. Si Luna lang po talaga. Ayan o, nanggugulo. Wala na pag nakakamay ng pagkain. Sinulong hula. Dito yung ilaw natin. Sarap. Hindi yung mga Ginger, marap. Sug. The best talaga, ano? The best talaga yung tata, na? Grabe. Yung Sobrang. May pag-iingat nga pala tayo, mga kababayan po natin, no? Sana, pag napanood nyo ito, wala nang bagyo, sana magiligtas po ang lahat, no? Ingat po lahat, sana naging safe ang lahat, no? Oo. Lalo nyo sa mga kababayan natin sa Quezon, tsaka sa Polilo, ha? Ingat po. Ayan. Gusto ko rin pong mag-hi at lagi pong kayo mag-iingat sa mga nanonood po sa atin. Hello po kay J.M. Galvez, kay Ginalyn Andres, hello. Jaylin Nor, hello. Bustillo and Benitez family from Zamboanga, Sibugay, and Davao City. Hello po. At saka sa mga nagbigay ng stars natin, maraming salamat. At lagi po tayong mag-ingat at siyempre maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At bago po yan, yung pa mga kaibigan, General, may eksena. Maraming salamat mga well. Lagi po tayo mag-ingat kaya bigla na lang mawala.